Welcome to my YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po na mapipindot nyo yung subscribe at click the bell button. Pipiliin mo po yung all para palagi kang nabibigyan ng notifications para sa panibagong video ng compilations ni Ohregine Satellite YouTube channel. Yes, compilation number 4 na tayo. At para mabawasan ang mga katanungan mo sa compilation na ito, ibinigay ko ang link sa baba ng description box ng video na ito, ang compilation 1, 2, and 3 para ma-preview mo kaagad yung video link. Ngayon, sisimulan natin dito sa Hiragana chart dahil ito ang native language ng mga Japanese. Good for you kung na-familiarize mo na ang Hiragana chart dahil magsisimula tayo sa A, I, U, E, O, which is right to left. Siyempre, magbibigay muna tayo ng ilan sa mga vocabulary ng A, I, U, E, O para simultaneous ang pagsusulat natin. At ito ay ang IE, meaning no. Ie, meaning house. I, meaning love. Reaksyon nito na pwedeng gamitin sa positive or negative situation. Tapos, mapapansin ninyo maraming yan. Tapos, meron yung kagaya ng ganyan may uod-uod. Ibig sabihin, ganyan talaga yung spelling niya. At saka, may kadugtong pa yan. Kaya may uod-uod. Halimbawa nito, happy siya. Assume natin na na-surprise siya, kaya masaya siya. Thank you! Ganun, kapag papasalamat siya. Tapos, next naman, ito yung isang kinakausap niya yung sarili niya kasi parang meron siyang nakalimutan or meron siyang konting pagkakamali na sa sarili lang niya sinasabi, shimata. Ito naman, yung na nagulat siya, nag-wonder siya. Talaga ba? Ganun. Next vocabulary naman. Ito yung Yan yung nag-agree siya, pero pang casual lang natin to pwedeng gamitin, okay? Ang katumbas ito sa atin ay yung meaning yes. Ito naman, ue, meaning up above. Ayan! Since kompleto na ang ating vocabulary, pwede na nating simulang isulat ang character A. Are you ready? Let's go! 3 strokes lang po ito, no? 1, 2, 3. So, ito po ay mali. Kasi, ang standard ng pagsusulat nila ay 1, 2, 3. So, magsisimula ka po dito sa violet. 1, 2, 3. One more time. 1, 2, 3. Natapos po tayo sa salitang A, ano? So, proceed tayo sa salitang I. Paano magsulat ng I? 1, 2. 2 strokes lang po ito. So, kailangan make sure i-observe natin yung floor, yung landingan ng stroke natin. Red row. 1, 2. Kailangan nating sundin ang manner ng pagsusulat ng mga characters na yarn. Lalo na kung nag-a-apply ka ng certification to work Japan. Papanoorin ka ng professor or assessor o kung ano man ang tawag sa kanila, pili ka na lang sa sinabi ko. Malalaman nila kung saan ka nagsisimulang mag-stroke. Marami pa tayong tatalakayin na characters, kaya naman
Let's move on sa next. Alright, move on po tayo kay I. Proceed po tayo kay U. Saan nagsisimula ang first stroke ni U? 1, 2. So, dito siya nag-start. 1, 2. First stroke, second stroke. 1, 2 strokes. 1, 2, 1, 2. Importante dito, sinasalo ng second stroke si first stroke. At dapat mas maliit itong first stroke. Okay? Pareho lang pong ang basa dyan. Ang importante, itong floor, hindi po papantay ang point na ito at point na ito. Pwedeng paslant, pwedeng pahiga. Pareho lang po ang dyan. Pangit man po ang sulat ko o sulat mo, ang importante, readable. 1, 2. So, ipagpatuloy natin sa salitang O. 1, 2, 3. Stroke. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, kapag isusulat mo siya sa iyong papel, mag-start ka dito. Pag magsusulat tayo, dito sa mga example ng letters, from left to right, left to right. Ito yung second stroke, papasok. And ito yung third stroke. Okay? Pumapantay siya dito sa first stroke, itong third stroke. Tapos, sinasalo pa rin siya ng second stroke. Sana all sinasalo, sabi nga nila, no? Yes. So, napaka-importante ng base natin. Congratulations! Dahil natapos na natin ang line for today. Hopefully, meron kang na-master isa or kahit dalawang characters. Kung wala naman, okay lang din. Take your time. Ulit-ulitin mo lang yung video compilation natin hanggang sa ma-master mo ito. And as per observation, sana wag kayong malilito sa part na ito. Ito kasi yung pagtataka ng complete beginners natin. Ang sabi nila, sabi niya, kapag magsusulat tayo, right to left, top to bottom. Pero bakit nung nakita kong nagsulat siya, left to right, top to bottom? Ito po ang clarification dito, Kapag gagawa ka ng chart, dito sa video na to, gumagawa siya ng chart. Top to bottom, right to left. Ang format dyan. Pero, pagdating na dito sa susunod na video natin, kapag isang character lang ang isusulat mo, left to right, top to bottom, pag isang character lang, okay? Para sa ating mga complete beginners, sana na-clarify na ito sa inyo ngayon. Meron din tayong special characters na sinusulat siya ng right to left. Later, i-introduce ko naman din sa inyo yon kapag nag-move forward tayo sa ibang characters pa. Kasi hindi lahat sinusulat ng left to right, meron ding right to left. Another observation is kapag binibigkas natin yung A, I, U, E, O, yun kasi yung uniqueness ng Japanese kotoba, Japanese language. Kailangan natin i-preserve yung uniqueness na yon, kagaya ng pag-preserve ng uniqueness natin sa sarili nating language. Kagaya ng A, E, I, O, U, malambot lang siya kapag binibigkas. Pero kapag yung kay Japanese language, matigas talaga. Yung A, I, U, E, O, yun yung uniqueness nila. Alright? Next compilation tayo para sa line. See you on my next video.